Hello, welcome back to Simper Item Signature. Request mo, isusulat ko. Kung ang hanap mo ay total package na TV viewing tuwing linggo, sulit at siksik sa entertainment value at mga impormasyong pulido, mapakababalaghan man, drama, komedya at anumang makabuluhang pangyayari o kwento, ay mabibigyang katuturan ang oras na inilalaan mo sa panonood ng Kapuso mo, Jessica Su. May mga pintong may kakaibang dunong at hugot sa buhay. Mga aral na bahagi sa pagtayo at siyang magiging tulay. Ambag din sa pagtulong at inspirasyon sa mas direktang paraan na mas lalong maiintindihan ang buhay at ang tunay nitong kahulugan. Masasaya at mga kwentong may kinalaman sa pamilya. At kahit malulungkot na may kaugnayan sa mga taong nasa ibang mundo na, layuning masuri at masagot ang mga katanungang gumagambala at mabibigyang pag-asa ang mga nangangarap pa. Pasasalamat sa ganitong libangan at informative na palabas, sapagkat ako mismo ay naiingganyong magpapakitang gilas. Sa paglalahad ng poetry o kahit sa ganitong paraan, ako makapagbibigay papuri at pasasalamat sa nag-iisang katangi-tanging mamamahayag, Ma'am Jessica Su ang alamat. Mula dito sa siyudad ng Butuan, ang Simper Item Signature. Iki-MGS na yan! Iki-MGS na yan!